Pinoy Bus Driver TV. Ito na ko Pugset. Good morning sa mga taga-Matnog at sa mga taga-Pulan. Sina Kauragons. Ito lang natin ang paskat. Wala pa yung paskat ng Pugset. Punta natin si Fernando Tebe dito sa bus niya. Ano, ang mga tropang Del Tebe. Punta natin si Fernando Tebe sa 5310. Ang dala niya, Pugset natin. Ano na tayo nakaparking, oh. Wala pa yung paskat eh. Good morning sa lahat ng mga subscribers sa Pinoy Bus Driver TV at saka kay Fernando Tebe. Pugset. Andito na kami Pugset. Ang inyong request. Nagkita na kami ni Fernando Tebe. Marvin. Si Marvin, hindi ko Pugset. Ating subscriber dyan. Kaya pa siya. Nag-great driver of 1923. Sabi nga nila. Morning mga kamalumila, alas 6 na. Dito tayo na. Ito pala yung kalbayo mga Pugset. Oo. Si Marvin Tan. Shout out sa mga Tan family. Marami kayong matututunan kay Pugseting. Manood lang kayo marami ng vlog niya. Maraming aral kayong matututunan. Lalo na sa pagmamaneho. The best. Yan dalawa na yan. Yan ang the best vlogger. Amigo Pugset, dito tayo sa bus ni Fernando TV sa 1513. Ito, natulog yung partner niya. Sinsya na amigo ha, nabidyo ko dito. Dito tayo sa pero, kapasok na sa Montenegro. Yan. Idol, ingat ha. Kahit segunda lang ang takbo. Pugset tayo. Nandito rin si Marvin Tan, amigo Pugset. Ang taga-Kalbayog. Ano to? Mga idol kong driver. Lahing mayaman to kasi mga... Lahi lang. Shout out mga amigo. Oh, ayan. O, shout out sa mga taga-Kalbayog dyan. (1923) Piltrangco 822 Del TV. Yan, Migo. Madali lang mag-operate dito, Migo. Ganda pa ng manual. Madali lang mag-operate dito. Hindi pa masasabi ting. Kung dito niya pala, malayo. Malayo diyan? Dito lang. Yan lang. Kita pa siya. Oh, Kala ko sa... Pugset Wala na pa yung ano nyo pala no. Wala pa pala dyan yung... Wala pang paskas. Si 1923 lang ang vlogger ng pangit ng bus. Sa kalam. Si 1923 lang ang vlogger ng pangit ng bus. Hindi. Kaya Fernando TV, gwapo ang bus ni Fernando TV. Oh. Ang ano ko dyan kay 1923, wag niyong susubukan si Pugseting dahil Pugset na eh. baka mapalabang kayo, wala sa oras. Pag tinabihan na kayo ng 1923, tumabi na kayo dahil hindi talaga kayo aabot diyan. Pugset na eh. Hindi naman. Ayan, oh, mga matulin yan. Oh. Malalakas yan. Ayan, hindi kalaban Metro, yan. malalakas yan. Hindi naman kalaban natin yan. Hindi kalaban niya. Mga tropa natin yan, Tropa Migo niya. Pugset eh. Mga tropa natin yan. O, Migo. Babay na, Migo. Hello mga amigo. Uuwi na ako sa bahay ko. Shout out. Ngapit bahay lang. Magsalita ka na dyan. Ingat Pugseting. Kita